What happened? We are back again, guys. So for today's topic is magre-repaint tayo ng ating stock swing arm. Ito siya. So ito yung nilihan natin nung nakaraan. Ayan siya, sinabit ko na. Ito nga pala yung nirepaint natin na this. So okay na siya, tuyo na yan. Tinanggal ko na rin yung mga tape. So umpisahan na natin mga sir. So ito pa rin gagamitin natin. Boss din na silver. So alugin lang muna natin siya. So umpisahan na natin. So ito na yung front shock natin mga boss. So re-repaint na natin. So ayan. Ito na yung front shock natin mga boss. So nalihan na ulit natin siya ng pino sa makinis na yan. Ready na siya para sa second coating. Patutuyuin lang natin siya. Ayan. So ayun mga idol, dumating yung in-order nating super flat sheet sa Shopee. So ito siya. So Sun Racing nga pala ito mga idol. So ayan. Super flat sheet. Ito siya mga boss. Sun
Super flat seat. Super flat seat siya mga boss. Ayan. Ayan siya. Install din natin to. So i-install na natin tong flat seat natin mga boss. So ayan. So tatanggalin lang muna natin yung stock seat gamit ng 8mm na socket wrench tsaka pangontra. So natanggal na natin mga boss. Kabit naman natin tong super flat seat. So ayan mga boss, ganyan magiging itsura niya. So di ganun kakapal yung foam niya, pero okay na rin. It's hard to breathe, but that's alright. Hush. Take my eyes open to force reality. Why can't you? What happened?